magkapareha. Tatlo. Teka lang. Hindi po kasyang table. Oh. Magbabalot na regalo. Wait lang, wait. Tatlo lang po magkapareho. Tatlo. Tatlo lang. 3 pairs. 3. Pagbigyan niyo po. Wait, pagbigyan niyo naman po yung mga ano natin. Hindi sumali. Sila po. Yung mga hindi sumali. Sige na. April. Sige na. Sama na kayo. Pwede yung ipag-partner sa mga lalaki para ano, makikita kung ang game pong ito, kinakailangan lang po ng team work. Pair work. Ate Tess, I love you, Ate Tess, pero ako hindi mo. Kasi wala sa part. Si Kuya, Wala kaming hilig sa video, sa picture lang. Sa YouTube lang. Ito na, halika na. Sige na, partner kayo. Yan. Kasi bisita ko siya, kaya kailangan partner ko. tatlong lalaki, tatlong babae, para walang ano. Tatlong lalaki, tatlong babae. Sino po? Ito, may isa pa. Okay na kami. Okay na sila. Palala mo ba yun? It's a video. Hi! Show dyan. Inuman? Ayan o. May nakita ko dun sa pondo ng babae. Yan, dun sa ano. Ate Tess, paki-assist na lang. Bakit? Ako, assistant na lang. Baka hanapin. Nagturo ka na kanina. Ipakita mo naman. Akin na. Napakitali po yung kamay nila. Yung sa loob na kamay. Yan. Totally. Tataliin ng kamay. Gano'ng kaligpit ang gusto niyo? Bibig. Yung hindi nila may gagalaw yan kasi kapalutan nila yung kamay. Pitis kayo, ha? Sige ka talaga. Video to sa YouTube eh. Padres na kayo. Ayan. Ayan sila. Oo. See? Hindi, madali na lang yun. Ganito na lang. Sige.